So yun, mga bakbak boys, mga palaka boys. Yatis kabala. Bayo mo na. Yun. Yun. Sige, kunin mo. Meron kami nakitang palaka na kumakain ng kanyang palaka din. Yun, laki guys. Wow. Bang. Ayun, dadakpin na niya, dadakpin. Uli ka bulyot. Takbay mo na. Huli ka balbon. Yo, what's up mga guys? Good evening. So, andito tayo ngayon. Yung gagawin natin ngayon ay mangunguha tayo ng palaka. So, ang tawag dito sa amin ay baki, no? So, bakbak at yun, palaka. Ito yung mga kasama natin. So, nandito yung mga tropa natin. Yo, what's up mga guys? So, ayun na. Simulan na natin. Tara. So, ito na yung mga kasama natin. Nangunguha na ng palaka. Yun, yung mga tropa natin. So, tara. Yo. So ayun mga guys, mas madami, mas masaya, di ba? So tara. Munguha na tayo. Mas madaghan eh. Ito yung the best delicacies mga guys. Yun, no? So nakikita nyo, oh. Yun. Yun. So kukunin natin to in 1, 2, 3. Yun. May isa na tayo. Medyo laki. Ang laki mga guys. Try mo. Dakpin mo. Yun. Aduh, kaya eh. Yun, galing, no? Yun, ito yung tinatawag nating palaka. Yung lalagyan na dinala, no? So dito na natin yan ilalagay. So yun. Okay, mayroon na tayong isa. Bang! Wow, laki. Yun, guys, ang laki. Andito suy, uy. Yun, laki guys. Wow! Dito ba? Uy! Nako! May patalon-talon ka pa. Uy. May patalon-talon ka pang nalala. Uy. Diving ko, dive. Ayun, nag-dive. Yun. Dadakpin na niya, dadakpin. Uli ka bulyot. Mayroon kami nakitang palaka na kumakain ng kanyang palaka din. So, ayun. Hindi na natin yan gagalawin kasi anak buhay niya yan. So, pero dalawa kabuk dito mga kuys. Yun, takbain mo na. Huli ka balbon. Meron na, may nakita tayo dito. Yun. Ito yung the best na pang adobo. Yung ganitong klaseng palaka. Yun, galing. Hindi na bungon lang. Yun. Yan, pinasok na sa may wagang sibot. So yun, mga bakbak boys. Mga palaka boys. Ayun na. Okay, 1, 2, 3, let's go. Anak. Utok. Pencet mga kuys, pencet. Tara. Oh, wow. Yun. Sige, bunin mo. Tidak pa. Yun. Wow. Ayan mga kuys, so, nakita nyo yan mga kuys. Yeah, takpain nyo na. Dakpa. Galing. Grabe. Buro magagunit o unsa niyo. Kanang unsa. Tingnan nyo yung mga debub ng Simple lang. Basic lang, murag natin. Mga kuys, takpin ko na to. Dakpin ko na to. Ay, huwag kang muambik. Ayun. Davey. Bang. Ayun. Daming ulam mga kuys. Ay, ang galing. Grabe. Double kill. Yun. Ganun. Sok. Yun.
Yun, kaya. Lugita dyan, kuta. Tara. Ayun. Yun mga kuys. Hinahanap nila yung palaki. Yun. Oh. Huli pa rin. Kahit saan magtago, huli pa rin. Kahit nahihirapan sa kalisod, huli pa rin. Ito yung sinasabi natin bakbak dito sa amin. Yun. Hidak ko na. It's your... Ito ha. Grabe. Sana yun. Yun. Pahin mo na yan. Yun. Galing. Grabe kamayuha. Wow! Kiamat. Tomorrow. Yo, what's up mga kuys? Good morning. So, andito kami ngayon. Sisimulan namin maglinis ng mga palaka. Yung mga nahuli natin kagabi, diba? So, ayun sila. Yung mga kasamahan natin. Yun. Boys, good morning boys. Good morning. So, ayun. Sisimulan natin at ipakita ko sa inyo yung mga nahuli namin kagabi ng mga palaka. Ayun. Palaka kuys. Yun. Yun oh. Yung dami mga kuys. Hindi lang siya makita kasi mangit-ngit. Yun mga palaka mga kuys. Simulan na natin linisin. Sinimulan na nila maglinis at hindi lang namin ipapakita, no? So update ko lang sa inyo mamaya if tapos na at simulan natin magluto. Yun. So Few moments later. Yo, what's up mga kuys? So ayun, nandito tayo ngayon sa magluluto tayo ngayon yung mga nahuli natin mga palaka kagabi, no? So ipakita ko muna sa inyo, tara. Yun mga kuys, ito yung mga palaka na nahuli natin, oh. So ang dami, no? So ayun, yung first step na gagawin natin ay papakuluin natin sila ng mainit na tubig para mawala yung lansa. Tara. So pagkatapos mga kuys, ilagay natin, papakuluin lang natin para mawala yung lansa, tapos yun, pupunin natin mamaya at iluluto. Yun. Tara kuys. Stop. Yo, what's up mga kuys? So ayun, hihintayin lang natin na kumulo ng maayos yung palaka at yung tubig, di ba? So pagkatapos sisimulan na natin lutuin. So ayun mga kuys, hintay-hintay lang muna tayo. What's up mga kuys, no? Habang naghihintay tayo, so kwentuhan muna tayo. So shoutout nga pala sa mga taong yun. Shoutout kay Kuis Vincent, kasama natin kagabi. Shoutout din yung mahilig kumain ng mga exotic foods, di ba? So katulad ng ito, ganito palaka, yun. At yung mga vlogs natin ngayon, may hahaluin na natin yung mga backyard cooking natin mga Kuis, para mabusog din kayo sa mga tawa at mga sarap na mga pagkain. Yun, mga buhay bukid, probinsya, yun. Yung mga buhay probinsya ng mga pagkain mga kuys. So ayun, kung pwede rin kayo mag-comment at suggest kung anong gusto nyong lutuin namin sa pamprobinsya. Yun mga kuys, what's up sa inyo at ingat lang tayo palagi. Yo, what's up mga kuys? Try natin buksan if okay na ba. Yun, yung ganyang pagpakulo para mas malambot yung mga buto, kasi yung mga buto mga kuys, makakain din yan mga kuys. Yun. Yun. Medyo na puti-puti na yung mga palaka natin. Yun. Yung mga kuys, oh. Napakasarap to mga kuys.
muntika lang. Natin, tapos so, lagyan natin ng sibuyas. Wow, sarap sa rice. Ahos. Bawang. Bawang. Another one. Yun, at ito. Luya. Yun mga kuys, kasi iba't-iba klase na pagluluto ng mga ganitong exotic foods. Pero dito sa amin simple lang, ganito lang mga kuys, diba? Yun, ilalagay na natin yung palaka. Yun. Wow. So, ayun mga kuys. Nangamoy-ngamoy na ng masarap. Masimoy ng hangin ng palaka. Yun. Yun mga kuys. Lagyan natin ng konting asin. Yun, asin. Konting asin. Tapos lagyan natin yung durog na paminta. Yun. Ito yung tinatawag ding pamintang durog. Yan. Yun. Lagyan natin yung silver swan, dato puti, suki. Wow. Yun. Ubusin natin para mas marami. Masarap. Mga the best part na ilalagay natin at isa sa mga the best na panlasa ay lagyan natin ng black beans, no? So ito, lagyan natin siya ng black beans mga boy. A few inches later. So yo, what's up mga kuys? Naluto na yung niluto natin na palaka, no? So tara, samahan nyo kayo, mukbangin na natin. Yo, what's up? Few moments later. Yo, what's up mga boys? Ayun, maraming salamat sa pagsama sa aming adventure ngayon. Simula nung gabi hanggang ngayon yun. Maraming salamat yun sa mga kasamahan ko, yung mga tropa ko nandito, yung mga solid na supporters natin mga boys. Maraming salamat at yun, shout out sa kanilang mga pamilya, no? Shout out at sa mga solid na gangs natin yan, mga team quiz natin yan. Maraming salamat sa pagsuporta at kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Yun, hit notification bell and subscribe sa aking munting channel. Yo, maraming salamat guys, keep safe lang tayo, God bless everyone. Ayun, thank you mga guys, goodbye.